So hello po mga kadiskarte mo TV, welcome po ulit sa ating channel. Kamusta po kayong lahat? So ang hawak ko po ngayon ay isang electric fan motor. So ito yan, ito po siya. So i-convert po natin mga kadiskarte mo TV yung electric fan motor na ito para makapag-produce ng kuryente. So ano pang hinintay natin? Tara! Okay, so start na natin kalasin. So ito po yung rotor ng ating electric fan motor. Yan. So ilalagay po tayo ng markings. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito. Hello. Yan. So hello. Yan. Diyan natin ipapasok yung magnet mga kadiskarte mo TV. Pero para mag-work, ganito ang gawin po natin. So, dito, south, south, north, north, south, south, north, north. Yan, so ikakat natin to mga kadiskarte mo TV para magkaroon ng slot yung ating mga magnet. So, ito po yung ating mga magnet guys. Yan. Yan. So, ang ginawa ko guys, grinder ko siya. Yan. Pwede kayong gumamit ng grinder. Pero para mas mabilis, meron akong i-prepare na grind na tapos nang gawa. Yan. So, ito na siya. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, walang slots. So ito yung gagamitin natin.
Tapos, ito po yung kanyang mga speed. So, yung kanyang speed. Yan, kukulit natin yung isa.